ba yan? Hi guys, hello. Welcome back to me. Ito lalagay mo, oh. So, kain tayo guys ng samgyupsal. Meron tayo itong bilog na lettuce. Papugin nyo daw. Sabi ni Tita Lucy daw, papugin nyo. Tama na yun. Tapos meron tayo ditong kamaypay. Lagyan mo ng ano, ganito, oh. Ay! Tangik, ito. Tapos meron tayo ng gulay. Lagyan mo na na. Kain tayo. Lalagay. Kain tayo kambing. Wala ka nga sa lupa dyan ni Kinyori. Kao tayo. Mamaya, maano na Lagyan pa yung book na, ikaw bukas. subuan nyo naman yan. Pakain kayo na pakain. Hindi na lang kainan. Samgyupsal. Hey vlog, welcome to my guys. Hindi ka na pumunta, Mars. Busy ka? Sana all busy. Ano hindi kami busy? Sana all busy. Gawin natin siya ng ganito. Tawag dyan, ano, mustard. Scarf. Ito nga, may lasa ka na. Ay, may ano? Masarap yun. Sarap lang. Marami akong ito. Ayun guys. Big subo. Ano nga wala yung lasa ng kimchi? Sabi ka nga. Hindi ka mong ganyan. Kaya ito mainit pa naman ito. Gusto naman kabit. Parang ng cheese. Ayan po, may cheese pa. Marami Ayun. pang cheese. Ito, lagay ko sa YouTube. Gusto mo? Tapos hindi ako dyan kumain dyan, grocery muna kayo sa trabaho. Sana all. Pagkatapos sila kumain ngayon, Ang guys, oh. sila sila. Next time ulit tayo rito. Gagawa na naman sila ng bahay. Next time tayo rito. Break time pa. Ang break time dito sa bahay. Ganong ano ah. Bigas ko ninyo. Sila din yung gumawa ng ang ganyang bigas. Dapat nga kukuha siya bigas dun eh. Chicken curry daw. Di ba niya ginagano niya yung bigas kung kukuha ba siya? Hindi ko meron ba bigas dun. Ano may bigas? May bigas pa kaya? Isang sako. Ano? Pinipili niya ng sako. Ang gulay din niya kukuha ng bigas. Hirap lunukin nito ha. Hap. Ba't ako Pag mo kukuha lang siya to. pipili? Hindi nga malamig. Iyaano ko, sabi niya, magawa daw ako dito. O, So, papapasa papalitan na natin lang siya sa ng- kanya. Kasi nakarin yung mga nakasulat lang yun lang. Hindi, magulat siya kung may sunod. Nakalista lang naman binili namin talaga. Coke Zero. O, wala lang din. Tubaklaw mayroon siyang ganito. Ano yun? Sarap to sa Talaga to. Clark talaga na to eh. Alak. Oh, free yan eh. Sino? Shoutout po, best friend, may si Ryan Dipon. Nakasangyop. Sa mabata ko yan, si Ryan Dipon. Sino? Si Ryan! Si Ryan. Hoy Ryan! Ay, mga ta. Uwi-uwi din! Aba! Dalaga na yun. Painom muna ako. Dalaga na si Kamoy. Talaga na ex mo. Pati tayo dyan. Ayos mo ba yan? Pinantasya ko lang yung tangi. Ay! Uy, patay tayo dyan. Kami nagkakakas Kain. dyan dati kay Ryan. Sila daw na. Sila ano. Gwapo ba yan? Dati, Medyo pon. ewan ko lang. Dalawa. Yung taba na eh. Ayun o, dalaga na o. Bam, bam, bam. Kain. Ayun o, dalaga na. Binata na. Tangi. Binata na. Shoutout Dapat hindi iwahiwayan. Sa mabata ko yan. Tunaw din naman yan. Ma'am, masarap po may na ganito pag hindi ka busog. At kung ngayon mamaya. Hindi ako kumain ng kanin eh. Puro ito lang yung kanin. Hindi ako kumain ng kanin eh. Sarap ko siya papakin. Halo-halo. Hindi siya nag-melt eh. Hindi, dali lang puno yan. Pampers. Magbigat mo na lang. Palipad kayo dyan, Pampers. Letter cheese. Baka